Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So it's me again, Mark Hermina, your property specialist here in Idesia Dasmariñas. So today is December 11, 2021. So meron tayong open house. So for this video, ipapakita ko sa inyo yung magiging entrance gate yung entrance gate ng Idesia Heights. At the same time yung dress up model ni Fuji tsaka ni Yuri. Actually hindi po siya fully na dress upan, kumbaga partially pa lang, pero at least kahit pa paano may idea na tayo kung ano yung magiging kalalabasan ng dress up model ni Fuji tsaka ni Yuri. Okay? So I hope magustuhan niyo yung video ko na to. And also ipapakita ko din yung development dito sa Idesia Heights. So ito guys, yung ating magiging entrance sa may Idesia Heights. So kulang pa ng logo sa may gitna dito. Maglalagay pa sila ng logo dito, Idesia. At the same time maglalagay rin sila ng mga halaman or puno dito. Yan, so since hindi pa talaga totally nagagawa, pero at least kahit pa paano, ito nakikita na natin. So at least nakikita na natin yung outcome, di ba? Kahit papaano, kahit konti, yan. So darating din yung time na mapapuli develop rin si Idesia Heights. So I'm very excited, especially para sa mga naging client ko dito. Alright. Soft launching ng ating Fuji and Yuri. So in behalf of the management, we would like to thank you po for coming and giving your time po sa ating event ngayon. And guys, papasukin na natin yung dress up model ng Fuji units. Ayan. So nakapila kami. Siya nga po pala si Ma'am Grace, yung pinakamagandang coordinator sa Idesia. Kasi siya lang yung mag-isa po.
Dito tayo sa may first bedroom. Ayan. So may provision for cabinet tayo dito. Then meron tayo dalawang standard size na window. Also yung ginamit nilang bed is single, pero kaya naman dito na kaya gawing double size na bed. Double size bed. So dito mo tayo sa may isa pang bedroom. Ayan. Ayan. So meron din siyang dalawang window. And also may provision for cabinet type sa side na to. And so actually pwede maglagay ng office table dito eh. Kasya pa. Kasi medyo malaki pa. Ayan. Tsaka mahaba oh. Ilang step to. So from here. So 1, 2, 3, 4, 5, 6 and a half yung length niya, tapos yung width niya is 1, 2, 3, 4 and a half. So yung size ng sapatos ko is size 8. Yan. Not bad. Then yung kanilang masters is dito. So wala pa siyang masyadong design. So partially dress up pa lang po ito. So we have windows sa taas, and also meron din tayo ayan, balcony dito sa may second floor, sa may master bedroom. Ayan. So malaki din kahit pa paano yung cut ng beds ng mga rooms. Yan, so medyo marami lang mga tao dito since open house today. Punta naman tayo sa may bathroom sa taas. So almost same lang din ng design. Hinihinga na po ako. Hinihinga na po ako. Nakakyata. Ito mga magsalita. So hanggang dyan po yung setback po, yung cut po. So may space pa po rito for laundry, or kung gusto po natin palakihan yung ating kitchen. So hanggang dito yung cut. Ayan. So makakaikot pa tayo hanggang dito. So dito naman tayo sa may Yuri unit, guys. So ito yung kanilang parking space. Then may open pa for, may space pa rito for
garden. Yan. Yan. Kasama pa to guys ha, itong part po na to. Check muna natin yung loob. So dress up unit for Yuri. Ayan. So again, hindi pa to totally na lalagyan ng mga gamit, no? So partially pa lang po ito. So this will be your living area. Ayan. And then the dining. And over here is your kitchen. Very cute yung design. And then yung kanilang toilet and bath sa may ground floor. Then, check naman natin sa may setback. Ayan. So, hanggang dyan po yung ating area. Okay. So, let's go up. So, kagandahan dito, sobrang daming bintana. Ayan. 1, 2, 3, 4. Okay guys, so ito na yung land development ni Idesia Heights. So nandito tayo sa isang sector. So itong block is block 3. Ito may model house pag ganun. So dito sa block 3 marami nang tinatayong mga units. And then sa kabila naman doon is block 2. So block 2, block 3, and then block 4. Ito. Then itong sa may bandang dulo po na yan is dyan sila maglalagay ng futsal. So itong kinakatayuan ko is Yuri model. So this is the block 1. So from paganon, straight na paganon. Di lang siya makita. Ayan. So pasensya na, medyo magulo sa video. Medyo
tawag nito, medyo bouncy ng konti. So ito yung master plan ni Idesia Heights. So nandito tayo ngayon sa block 1. Ayan, dito tayo nakastay. Yung kaninang nakita natin na entrance gate is dito siya banda. Ayan. Papasok. So block 1, block 2, tapos block 3, ito yung may model house, yung pinasok natin yung Fuji model. And then block 4, tsaka futsal. Okay? So sa block 3 may mga ginagawa na ditong mga Fuji units. Okay, sa kabilang sector naman, so ganun din may mga tinatayo ng mga Fuji model sa sector na to. So for this sector, nandito yung kanilang clubhouse tsaka swimming pool. And also, meron din silang sariling entrance. Dito, ayan, dito yung entrance sila. Okay? So yun na guys, so nakita na natin yung partially dress up model ni Fuji tsaka ni Yuri, tsaka yung magiging entrance sa Idesia Heights. So medyo wala pa siyang cabinet, tapos wala pa rin curtains or blinds, tsaka yung mga ibang mga wall decoration, yung mga ganun. So far okay naman siya, maaliwalas tignan. Pero at least nakita natin yung magiging partitions ng mga rooms. So sa Fuji kahit papaano, nung wala pa siyang yung bear type, nung wala pa siyang partition, parang medyo small yung sa second floor. Pero nung nagkaroon na siya ng partition, yun nakita naman natin kahit papaano is talagang okay naman yung size niya. Okay? And then also sa ating computation, sa mga nagtatanong kung magkano ba siya, for Yuri nasa 5M pa rin po yung kanyang PCP, and then for Fuji naman nasa 6.2 to 6.4 na po yung kanyang PCP. So for the sample computation, ilalagay ko na lang po doon sa may description box, so check nyo na lang po doon para at least kahit paano may idea po kayo sa kung magkano yung monthly down payment, yung amortization, tsaka yung required salary or income. Yun. Thank you very much for your time and for watching this video. And I hope nag-enjoy po kayo sa ating tour for this video. Okay? So once again, my name is Mark, your property specialist here in Idesia Dasmariñas. Okay guys, so ingat kayo palagi and God bless.